Hi, Best Friends! Andito ngayon si Kimi at saka si Ate Tere. Today is vlogging day na iikot lang kami since mag-celebrate kami ng, Thanksgiving. Thanksgiving! Kasama si Matilda. Labas tayo mamaya, ha? Okay? Alright. Okay. Mag-ayos muna tayo, mag-makeup. Ha? Design lang yan. Pero Kasi hindi di ba siya meron glitters. talaga na yung may glitters talaga. Oo. Pero weird kasi kung buong mukha mo may glitters. Ayan, magre-ready na kami. Makulit si Matilda. Bibihisan ba si Matilda? Oo, bibihis yan. Mag-outfit yan, di ba? Outfit ka. Ay, sus. Pabebe na naman si baby girl. Gusto ni baby siya eh. Kaya nga, kasi baby pa. Ano natin? Sabi ko, i-message mo. Hindi, madami talaga tao dun, di ba? Saan? Dun sa market. Naririnig mo kagabi. Oo, kasi Friday, Saturday. Oo. Saturday. Yan. Ready na si Matilda. Yay! Let's go, Til! Let's go, Til! Eto na, Best Friends! Naglalakad na kami ngayon. Malapit lang kasi sa amin ang Greenfield Night Market. Usually, bukas ito pag Friday to Sunday. Pansin ko, hindi siya every night open. Parang bare months and summer, andyan sila. They're smelling each other. They're like, oh, what time of fruit that is? Ngayon, naghahanap na kami anong kainin. Tingin-tingin muna kami. Sa sobrang daming options, ang hirap mamili, Best Friend. But, enjoy din siya sa mata. Paikot lang to sila, Best Friend. May Korean, Japanese, Filipino, Persian. Ang dami talaga options. Lipat muna tayo kasi may isa pang market sa may parking. Okay, let's get. Di ba kanina, puro tent siya. Parang tent na booth. Dito sa kabila, may mga truck, as in food truck. Kaya sa parking lot naman siya. Alam mo yung food truck na tapos nag-park lang sila? Yun. Sabi niya. Anyway, Best Friends, may booth din dito yung friend ko na artista. May mga booth kasi artistas ngayon dito. Hi, Meg! Hello! Ay, kasama ko yung aso ko. Nagulat siya. Friend yan, friend. Friend yan. Oh. Can you smell my dog? Smell my dog, you can smell my dog. Ay, sus! Lalapit din naman. Lalapit din naman. Cute. Ayan. Tao po! Hi po! Pwede magpa-picture? Hey, pregnant! Ito yung mga gusto ko, yung mga masasama sa buhay.
kami nagbabonding ni Matilda kahit walang night market, as in daytime, para ma-feel na yung grass, kasi hilig niya yung maglaro, and feel niya lang yung grass. Hindi ko alam, gusto magligid-ligid. Tapos, kapatid ko din, yung twins, dito rin kami, walking-walking. Ayun, best friends, nagutom na kami at nag-decide ako kumain ng lechon ng Cebu tsaka lumpia dahil na-miss ko na sa amin. Tapos mga ihaw-ihaw, barbecue, you know, isaw, manok. FYI, hindi ako makain ng isaw ng baboy. Pero at least hindi ako makain ng isaw. Dahil busog na kami, best friend, ito, walking-walking naman, pabalik sa condo. Okay, nakauwi na kami at may uhaw. Sinong uhaw? Ano, magbubok na lang ako ng Grab. Ayan, naglilinis ka pa rin? Anong ginagawa mo? Pahinga ka na, uy. Bye-bye. No more kasama. Say hi, bye-bye. Bye-bye. No! No more kasama. Ay. Bye, ate. Bye-bye. Ay! No, wala nang kasama. Bye-bye. Sige lang, hayaan mo siya, Bye-bye. Bye-bye. Hindi. Ayun si mami mo. Tilda! Come here. Pasok. Bye-bye. Come. Tilda! Matilda! Come. Bye-bye. Oh, ay, wow, man nagbibiiwan ka. Ayan, best friends, bago lang ko na tapos ligo kasi lagkit ka kanina sa labas. Akala ko yung shiny, yung hair ko, akong agtang po daig ilong. Joke lang. So anyway, best friends, I'm really happy because look, oh, my hair's been healthy and I've been receiving a lot of comments from my best friends na healthy na daw yung hair ko, ganda daw, ganyan, puro positive comments ba. Kay tungod ani, ginagamit na ko ning Dove Keratin Tri-Silk Serum for more than a month na, and so far, it's healthy na jud kay, you know, nahimo na siya extra healthy, extra smooth, extra straight, you know, wala na pud ko'y frizzy days kay salamat kaayo kay if naalala ninyo sige kong pakuli og hair and then yun na damage jud siya kaya karon nagpakulay ko nya sige lang ko gamit aning shampoo karon. So far thanks to Dove. I'm a Dove girl. Look at that. Unta nag-enjoy mo sa night market. I'm really sad lang kay naay music. So, dili na ko, hindi kayo ma-feel dito ay ang vlog, no? Pero lingaw man dito. It's really like fun. Cause I'm gonna see a lot of people and then, I don't know, I've been talking to strangers there cause like they're friendly and then they wanna play with my Matilda. They want to play with Matilda. And I saw a few friends then, best friends. Tapos yun, kung makakita kayo ng ano din, mga food trip din dun, masarap and the price is right. So, enjoy lang. Sige, bye-bye! Salamat kaayo!